ah, uh, eto, eto, eto uh, na, eto na. oh uh, ayan, oh. Uh, Putahan na natin ngayon yung video. ah, uh, ito yung nangyari. Tak! Bata daw ng Beijing. <laughs> Magiging bata, alam. Bata ka pa ng Jekwa, no? <laughs> Pangit, men. Uh, bata daw ng Beijing. Enrile's daughter, Andanar, funding anti-Marcos vloggers using China money. Grabe. Reveal. Putting us reveal, guys. Are the in video? Found out also that Martin Andenar is not based here. He is not based in Beijing. He is the one funding all this, this information. Like Maharlika, Texas, like, like all these others. They're not doing this out of love. You want to continue to listen to their brands? Go ahead. But I'm just telling you, they're being paid from China. When another country is trying to control even the narrative that is going to be brainwashing everybody here, we're in deep trouble. We are easily fooled. We need um, to always go with the underdog. But who is really the underdog? Try your best to broaden your mind and think about it. is usually the people in power. Sila parating binabato, di ba? There was never a president here that was truly loved. Being on the top, isang mali mo lang, pupunahin. Pero lahat ng magandang ginawa mo, kinakalimutan. That's politics. Okay, bago tayo magpatuloy, as usual, alam nyo na yung gagawin natin dito. Mag-shoutout mo tayo sa mga ibig natin sa Sendway! <laughs> Kung so, kayo ay nasa US, UK, Canada, Italy, France, Spain, Ireland, and Belgium may pwede pwede na magpadala na inyong mga sa Pilipinas gamit ang SendWave. Okay, gagawin nyo lang ay download ang SendWave app, gawa kayo ng account, uh, at ilagay nyo ba ang account details nyo dyan. At pwede pwede lang ay magpadala sa GCash, sa mga banko, at iba't ibang mga pawn shop sa bansa. At kapag ginamit nyo ba kayong promo code na ko sya makakakuha pa kayo ng karagdagang $20 free credit. Okay. Kaya mga kutsero, gamitin na si SendWave for all of your remittance needs. Welcome to the world of politics. <laughs> Di ba? Ang lakas sila magkakusa ng bayaran, sila pala yun. <laughs> Ay, naka. Sabi, may, may, nags- may nag-comment sa akin one time eh, sabi niya. Namamantikaan na yata yung lobby mo ni Martin Romualdez kasi nag-iiba ka na ng tono eh. Sabi sa akin sabi ko, kawawa naman si Martin Romualdez. lugi siya sa investment. Kung totoo yun, lugi siya sa investment, guys. Bakit? Eba naman. ako nang binayaran niya. Tapos ako pang bumabati ko sa kanya. Lugi. Lugi. Pero yung mga taong ano, nagpalit ng posisyon nila, 'di diba? Yung mga dating Marcos Marcos biglang smug smugs na. Oh, 'yun. Buo pa rin ang kredibilidad nila, ganon. Alokohan. Oh, ito, nagsabi, bayaran daw sila. <laughs> bayaran daw sila, guys. Ah. Oh. At si Martin Andanardo ang nagbabayad di ko alam. Well, of course, this is the claim of um, attorney. Take note, ha? Huh? Attorney. Katrin uh, yata to eh. Basta ano na lang. Attorney Ponce Enrile na lang. Attorney Ponce Enrile. Anak ng uh, Chief Presidential Legal Advisor, Juan Ponce Enrile. Hindi naman siguro ito magsasalita ng walang basehan, no? Kasi alam niya. Alam niya na libel yun eh. <laughs> alam niya na libel yun eh. Hmm. Hindi ba siguro yan? Abogado siya, alam niya yun. Tsaka categorical yung pagkakasabi niya. Hindi katulad ni ano, hindi katulad ni attorney Harry Roque. Yung sa expose niya tungkol doon sa ano, doon sa distab. Ang ano niya, lagi niya sinasabi, eh, according sa aking source according sa aking bubwit, sa aking A1 source. Ibig sabihin, nilalayo niya yung sarili niya dun sa, ano, sa kwento. Hindi sa akin galing to. Pero sa ano ko to, sa source ko to nang So, ibig sabihin, meron siyang plausible deniability. Di ba? Pwede ko itanggi yan. Galing sa source ko yan eh. Di naman akin yan eh. Ah. Ang inangkin lang niya doon is yung sa huli. Yung sinabi niya na may mga miyembro na ng ICC na nag-iimbestiga daw dahil yung friend daw niya um, is the opposition. Siya yung kalaban doon sa kaso. So, yun lang yung categorical na sinabi niya. O alam ko talaga na meron ng ICC na nag sa Pilipinas kasi ito. Ito yung kwento ko. Yan. Ganon din yung kay attorney Catherine. like attorney Katrina. Ganon din siya eh. Categorical niya sinabi eh. Alam nyo ba? Bakit ganon? Kasi ganito. Oh, yun, Walang ano eh, walang <laughs> Hindi niya nila yu yung sarili niya sa kanya miss first hand information eh. Parang first hand information yung pagkakasabi. So, malamang sa malamang may pinanggalingan tong kanya'ng sinasabi. May pinanggalingan. Ngayon, mga kutsero, ay ako ay iniisip ko Um, kung isang ano lang, kung isang source lang, I think it we would we would be underestimating the capability of the Chinese Communist Party to influence to influence the perspective of the Filipino. Hindi lang isa 'yan. Hindi lang isa 'yung binabayaran diyan. Marami silang binabayaran. Marami sila. Hindi ko lang alam kung sino. Hindi ko alam. But I think yung puting ahas sinabi na dito yung isa sa mga nag feed ng info ay si Martin Andanar. Feeling ko meron pa. Feeling ko meron pa. Hindi lang siya. Hindi lang siya. Marami pa 'yan. Alam niyo po kasi ganito 'yan. Ganito po ang sistema sa ganito sa political ano, sa political uh, propaganda. Ganito po ang sistema diyan. Ang gagawin um, Halimbawa, si principal. Halimbawa, ang principal mo si si China. Halimbawa lang. Si China ang principal mo. Si China, pipili yan ng mga tao na magkakalat ng political propaganda nila. Siyempre, mayroong point person yon. Si point person, bubuo yun ng grupo. Si grupo, sila yung magkakalat ng information. Okay, ganito ngayon yan. Minsan, minsan, yung isang, baba, si isang vlogger, hindi lang iisa ang kanyang source. Marami. Marami. From all, uh, from all uh, positions. Yung iba pa, bawa may mga fans. Yung mga fans, nag, nagsusupply din sila ng info. But ko alam? Eh, experience ko eh. <laughs> may mga, ano, may mga supporters tayo dito sa, sa ating channel na nag-feed ng info. Libre. Libre yun. Masabihin lang, coach, meron ako ikukwento sa'yo, pero huwag mong, ano, huwag mong, wag mong, ano, sabihin na, huwag mong, uh, hide my identity, ha, et cetera, et cetera. Ganun, maraming ganon. So, uh, na-experience ko rin before, may mga mag-feed sa amin ng info from members of the different offices. Halimbawa, si office ni ganito, may ibababa sa aming announcement, may ibababang info, yun ganoon. Usually um nung campaign ang na-experience namin, syempre, eh, ano humingi ng tulong. Tigas na mukha ng PCO, no. Humingi ng tulong sa mga vloggers yung ano, yung current PCO na before was part of the campaign of uh, PBBM. Bumuo ng grupo ng GC. Sa GC na yon mga kutsero, nagbabagsak sila ng lahat ng kailangan nilang ikampanya. Ngayon, mga kutsero, if, if the format is still the same, if the format is still the same, I would assume na ganun din sa kabila. Ganun din sa kabila. Meron silang mga official sources. So, yung mga, ano, yung mga sinasabi nila na pasabog, na halimbawa, si ganito, may ginawa sa ganyan, nahuli ni ganito, etc. Et, cetera, et cetera may leak kasi sa loob. Tapos, dahil may leak sa loob, ilalabas yung balita. Through, through these uh, mouthpieces. So, itong mga nababalitaan nyo sa kanila about politics, hindi sa kanila galing yung info. They're actually puppets. They're actually puppets. Na, or, na lahat ng sabihin ng kung sino man pinanggagalingan ng source, i-eco -e lang nila. Kaya tingnan nyo yung pulburon. Naalala nyo yung pulburon. Sumabog yung pulburon, di ba? Yan. Matagal ko na hong alam yan. Last year ko pa hong alam yan. Actually, pagkahalal pa lang kay PBBM, alam ko na yan. Sinabi na sa amin yan. Sino nagsabi sa amin yan? Hindi ko hasabihin. Hindi ko hasabihin. Kasi, uh, it's never verified naman eh. Hindi naman nakumpirma yung... Kaya never ko siyang kinarga. Kaya never ko siyang kinarga. Kasi, hindi naman verified yun eh. Kaya yung content ko, dapat lahat nache-check. Or at least, kaya mong i-check on your own. Ang nagkarga, kaya alam nyo na ako sila nagkarga. O ano ngayon na nangyari? Pinasabog nila yung uh, uh, video. Tapos, nung hindi nakapaglabas ng info, hindi nakapaglabas ng video, sinong sinise? Si Senator Aimee. Ganun kasi yon. Ganyan ang ano, ganyan ng style nun. So itong mga ano, yung mga nakikita niyo na nag-e-expose palagi, nung lagi may ine-expose, ine-expose, ine expose They're actually um, doing character assassination. Tapos yung finifeed sa kanila, galing yun sa kung sino man. Now, whether it is paid or not, we don't know. Whether it's paid or not, we don't know. Pero, um, I would think, personally, na regardless kung may bayad or hindi, nakukuha ng principal kung ano yung kailangan niya. Nakukuha ng principal kung ano yung kailangan niya. Bakit? Kailangan lang naman niya propaganda eh. Ikalat na ganito. O binubugbog sa Vietnam si ganito. ba? Diba? Yun naman kailangan nila eh. Ilang kailangan nila. na pag-chismisan. Pero lang naman kasi ito na yun. Kaya ako hindi ako nagkasabi kung sino yung bayaran sa hindi. Eh. Kasi, mahirap naman kasi talaga ispat. Eh, Pero kapag merong ganito na nagsalita na etong, etong anong to, malamang, etong mga to, paid to, paid vloggers sila, ganyan-ganyan. Eh malamang sa malamang, totoo yun. Kasi, hindi naman magsasalita ng ganito si, hindi naman niya siguro isusugal yung pangalan niya. Para lang makakuha ng views. Di ba? <laughs> I just found out also that Martin Andenar is not based here. He is not based in Beijing. He's the one funding all this disinformation like Maharlika, Texas, like, like all these others. They're not doing this out of love of country. They're, <laughs> doing they're doing this for they're paying. You want to continue to listen to their rants? Go ahead. But I'm just telling you, they're being paid from China. When another country is trying to control even the narrative that is going to be brainwashing everybody here, we are in deep trouble. We are easily fooled. We like to always go with the underdog. But who is really the underdog? Try your best to broaden your mind and think about it. It's usually the people in power. Sila parating binabato, di diba? It was never a president here that was truly loved. Being on the top, isang mali mo lang, pupunahin. Pero lahat ng magandang ginawa mo, kinakalimutan. So yun. <laughs> Can I just say, I'm vindicated. <laughs> vindicated and I'm... Um... <laughs> <laughs> Ay, naka. Di ba? Daming nag -akusa. Ako do yung bayaran. Ganto, ganto. Ganyan, ganyan. Ang ending. Di ba pala? <laughs> yung idol pala nila yung bayaran. Agoy! <laughs> sakit! So, yun. So, mahirap. Mahirap. Mahirap talaga. Ako, mga kutsero, kaya nga nagtataka ako sa mga tao nagsasabi na ano. Na yun nga namantikaan na yung labi mo kasi dati ganito ka ngayon ganito ka na. Hindi, it just proves na sa sa mga <laughs> it just proves na hindi ako bayaran. Kasi kaya kong birahin si FA Lisa at the same time kaya kong birahin si Digong. Tibang Di daming ang galit sa akin na ano? Na fans ni Lisa. <laughs> mm. Kasi nga, wala, wala ako nakukuha sa anlan lahat. Wala ako sa anlan lahat. Kaya kong birahin silang lahat. Kaya ko rin suportahan kung sino gusto kong suportahan. They, I don't owe anyone here in politics. I don't owe anyone. So pag sinabi ko na si Lisa is the most, most na, sagad-sagad superlative na yon Socially awkward o most socially awkward o super superlative na yon <laughs> First lady in the history of the Philippines, I mean it with 100% of my being. At kapag sinabi ko na, par na si Digong, eh parang nasisiraan na ng bait, I mean it with 100% of my being. Kasi nga, I don't owe them anything. I don't owe them anything. O ngayon, may trying hard. Gustong tumransition din sa gano'n. Naglilinis ng pangalan. O kala niya, hindi ko alam. Ay, tao eh. Gustong tumransition sa gano'n. Trying hard ngayon. Bakit? Eh, wala. Ganun talaga. <laughs> Para ano? To keep the illusion na ano siya. Anyway. Hindi naman siya yung topic. Okay lang yun. So, yun. Pero nag-react dito si Martin Andanar. Ano sabi ni Andanar? This information daw, fake news! <laughs> fake news daw yung sinabi niya. <laughs> yung gumagawa ng fake news, nagsabi ng fake news. Ay, <laughs> ah, uh, sabi niya, ni Martin Andanar, saan yun? Ayan. Uh, yan. And the denied the allegations calling uh, Ponce and Riles comments fake news. So, sabi niya. That he is a staunch defender of the Philippines. We. Pero nasa China siya ngayon. <laughs> ano ba yun? Paano ka naging defender ng Pilipinas? Nagtatrabaho ka sa CGTN? <laughs> ano nangyari yun? <laughs> Habang nang tatrabang, paano mo masasabi na I work for the def for, for as I work to defend the Philippines kung ang Chinese narrative ang palagi mong binibida Ano nangyari yun Sabi pa niya A for effort for the pretense of being a staunch defender C for corn corn beef with pure food still the best in my book Ang weak nung comeback ha, sorry. Medyo weak, medyo weak. <laughs> ang, pa ang, pangit. Ang pangit ng balik. <laughs> corn beef lang talaga. Kasi una pumasok sa ACP ko, si NPA. -E. <laughs> corn beef. Yun. Corn beef. Yun lang talaga. Corn beef lang talaga ibabalik mo. In fairness, masarap din naman yung ano, yung corned beef ng Pure foods. Pero mas, ako personally, and I have no bias. Walang, walang ano to, walang, wala akong pinopromote. Hindi ako binabayaran dito ni attorney Katrina Ponce and Rile. Baka naman. Baka <laughs> rating man sa'yo itong video na to, attorney. Baka naman. Mas gusto ko Delimondo. Mas gusto ko Delimondo. Personally, ako lang naman yun. Ako lang yun. Kung ayaw nyo, ilan okay, din naman. Kanya-kanyang, iba, mas gusto yung ano, yung Highland. Ano problema doon? yung iba, okay na doon sa ano. Ano pangalan nun? Yung, yung mura lang yun, 25 pesos. Alimutan ko yung tawag doon. Ayun, yun. Pero ang weak, ang week ng depensa dito ni, ano, ni uh, Martin Andanar medyo weak. Well, sana ano, sana, sana sinagot na lang niya na in response to attorney Katrina Ponce in real statements, I categorically say or categorically deny whatever. Okay na yun. Kaso yung may, may pagganto-ganto ka pa, yung may pagka, ano, pawiti-pawiti, wala eh, weak eh. Weak yung pawiti mo eh. week talaga. Eh yun nga, eh, paano, ka, paano ka maniniwala kay ano, Martin Andanar? Eh anchor nga siya sa CGTN. Proud pa siya dyan. Hmm. Hinoos niya no? yan. Oh. Yan, oo. Oh. Siya nag-post niya. Nasa Beijing na siya niyan. Martin Andanar. Oh. Sabi niya, Before the evening newscast with my espresso under the Beijing sunset. Oy! Oh! Proud na proud siya. Oh. <laughs> Ba't ngayon parang kinakahiya mo na, sir? <laughs> Uh, the radio and TV broadcaster kept his social media followers in the loop with his latest journey in China. His Instagram profile on Instagram has been updated to include the title CGTN Anchorman. The Legend of Martin Andanar. <laughs> <laughs> Mountain. Mountain Andanar. <laughs> Well, speaking of ano, speaking of mga media man na lumilipat na sa China. Eh meron silang ano, meron silang isa pang kakampi na nag-China rin. Ayan, oh. No? Oh. SMNI din. Nag-China sila. Hindi ko nga alam kung napansin niyo to eh, pero nung ano, nung unang sumabog to, sinama ko to sa content ko before October. Pagkasabog na pagkasabog niya. Ayan. Eh, marami pang kakampi nun si SMNI. So, marami rin nang basya akin. <laughs> pero yun, legit yan. O, oh, SMNI, may collab with CGTN. Tapos, ano yung ano, dinaya nila sa house? Sabi, hindi, hindi. It's still in the works. Pinag-uusapan pa lang. <laughs> Ayos. Usay, palusot. <laughs> Galing. Hindi natin alam, pero Again, re-remind ko lang kayo guys. Reminder lang. Reminder ba? Isa sa mga strategy ng China para mag-interfere sa galawan ng isang bansa ay una, disinformation. Number one. Pangalawa, ito, pakikipagtulungan kasama ng mga local officials. So, alam na natin yan. And, you know, hindi ako magtataka, hindi ako magtataka mga kutsero. Kung totoo 'yan. Kung totoo yung kwento na 'yan, bakit? Kasi mag election na po next year. At kailangan ho eh maihalal ng Pilipino yung mga senador na payag sa gusto ng China. So hindi ho ako magtataka kung nag-uumpisa na sila ng ano, ng uh, disinformation campaign dito sa Pilipinas. Hindi ako magtataka. So, yung mga ano, kapag mayroong mga senador na medyo China leaning na, kahit China leaning lang, wala. Burado sa balota ko <laughs> Matic yun. Matik na yon Wala nang usap-usap doon. Sure na yon So, si Amy, yes to China. Yan, mga ganyang problema, guys. <laughs> tinan nyo ha, tinan nyo. Si... Nag-New Year, nag-Chinese New Year recently, di ba? sinong pinapunta ni B. Hindi siya pumunta doon. Ang pumunta, si FL. Pinapunta niya si FL. Meron pang ang balita, nung no, ini-interview si FL, tinakbo, bigla ano, nil, tumakbo, parang ganun. Tinakbuhan doon sila nung, no, nung, no, no, tinanong tungkol sa kay, ano, kay VP Sara. May ganun pang balita. But anyway, oh, kasi bakit? Kasi ayaw niya ma-associate yung kanyang position sa China. So mga kutsero, hanggang dito lang po muna tayo for tonight. <laughs> maraming maraming po salamat sa inyo patuloy na mag-support sa ating channel. Huwag din po kalimutan mag-subscribe sa ating Coach Jared YouTube channel at sa ating pong Facebook page. Pa-i-follow na rin po yan. At pa-i-like po at share yung ating mga videos. Lalo-lalo na po yung mga replays natin. Guys ha, pa share po yan. At uh, I'll see all of you in our next Coach Jared Live. May God bless. See you next time. Bye! Ganun, hindi natin gawing tanga mga Pilipino. Mas maganda kasi nasa lugar mo ng tama kaysa yung pinipilit mo yung pagkakamali. Are they willing to go that far? Hindi ba ng Pilipino yan hanggang di nakasagot niya? Sino ngayon ang kasabi ng totoo?